Oragon. So medyo masama pakiramdam natin. So pumunta dito tayo sa Pasakaw dahil gusto nating makita kung ano ang sitwasyon na nangyari dahil sa Bagyong Tisoy. So ito yung makikita natin. Medyo ano lang naman, okay lang naman yung mga nasira natin dito ay mga puno lang naman, mga nagkapurutol. So yun lang naman yung mga nagkapurutol dito. Hindi medyo maganda yung pakiramdam natin. Pumilit lang tayo dito kasi yun na nga, para tingnan kung anong mga sisirain po. So thank God wala namang nasira, yung mga pananim lang natin. So ito mga Oragon, papakita ko sa inyo kung ano ang sitwasyon pagkatapos ng Bagyong Tisoy dito sa aking pinagtatrabahuan. Okay, so ito yung mga natin, mga pananim natin na grapes. Ayan, nagkaandara sirira, pero bubay pa naman yan. Tapos yung natin, hanging garden natin. Ayan, so dahil sa malakas ang hangin, ayan, so madaming tambak dun sa baba kasi yan yung galing yun sa taas. Okay, so nagbuburungan na ito mga Oragon ng grapes natin. Papansinin nyo yan, hindi lang masyadong maliwanag. So yan, makikita nyo ba ang bunga? Yan, mga bunga yan. Yan yan mga bunga yan, buburungan na yan. Tapos dito sa taas, yan, so buti na lang yung trapal na yan ay naibaba natin, kaya hindi siya napunit. So ibabalik lang yan. So yung mga orchids natin dito nagkanta sirira, yan, sirira na mga pananim natin. Ito yung mga binhi natin na dapat itatanim natin sa taas, yung mga pili. So okay pa naman to. So itong taas na to, mayong ilaw, grabe. Alright mga Oragon, so hanggang dito na lang muna ang vlog natin ito. So don't forget to share, like, and subscribe. Thank you for watching.